Hi guys, welcome back for another video, and if you're new here, hi, I'm Gerald and welcome to my channel. So for today's video, as you can see, isang makeup look yung aking nakalagay sa mukha. So, isang tutorial video na naman to, and this video will be the color of the year, which is the Pantone color, which is the Living Coral. Alam ko hindi siya ganun ka exact color nung Living Coral, pero kahit na parang siguro naman is medyo na-manage naman natin siya. And na-incorporate naman natin siya for today's look. So, and tas may pag-glitter tears pa tayong effect siya. Ayan. So, as you can see, sana nakikita nyo. Ayan. Pag-glitter tears. So, kung gusto nyo panood kung paano ko ito ginawa, just keep on watching. Ayan. So, as you can see, I have my brows na and ginawa ko na yung sa side na to. So, I'll be doing on this side naman. For my first shade, yung ginamit ko is combination. Itong shade na this one. Saka itong shade na to. From the Beauty Glaze Gorgeous Me palette. At ilalagay ko lang siya dun sa may crease area. So, yung gagawin ko lang yan is i-intensify ko lang yung color niya. Kasi yung Pantone color of the year natin is Living Coral. Eh, wala naman akong exact shade na ganon. So, I'll just mixing colors na meron ako. Next one is ginamit ko tong shade na to. This one. Itong medyo burnt. Hindi siya burnt orange. Para siyang muted orange. Konti lang. Then, i-mix ko lang siya doon sa color na nilagay natin kanina. And as in, back and forth lang. Para mas ma-intensify lang yung color niya. So, ayan. Happy na ako dyan. Next one is, gagamit ako isang flat brush. Then, gagamitin ko tong shade na to. Itong parang pinky na corally na may glitter speck na gold. Then, spend ko lang siya with itong Evian. Kahit anong, para mas ma-intensify yung color. Then, nalagay ko lang siya all over my lid. As in, patting motion ang ginagawa ko para less fall out. Kaya, mas inuna ko yung eyes kasi medyo naglalaro tayo sa maraming shimmers, kaya medyo maraming fallouts. Then, i-wing out ko lang siya on this side. Okay lang na medyo messy pa siya. Maayos naman natin later yan. Ngayon, punta ko dito sa may orange shade na to. This one. I-mix ko siya dun sa may shimmer na pinky. Then, spread ko lang siya din na Evian. Para medyo matching natin yung medyo mas coral shade. So, ayan na siya. Ayan, tsura niya. Then, kumuha ka ng isang parang shimmery na brown, light brown shade. Itong gamit ko, itong Wet n Wild Mega Liner Liquid Eyeliner. Yung shade nito is Jollywood. Then, gagawa lang ako ng line katulad nito. Doon sa may mismong crease area. So, ayan. Hindi sila pantay. Charot. Ayan. Medyo pantayin lang natin sila. Medyo mataas lang ng konti itong part na to. Pero hindi kasi talaga totally pantay yung lid ko. So, next one is kukulang tayo ng isang wipes. Ayan. Ayan. Para ma-achieve natin yung parang medyo sharp part dito. Next one is for yung highlight natin. So, gagamitin ko ang shade is this one. Itong medyo lighter baby pink na shimmer shade. Tapos, ilalagay ko lang siya dito sa may brow bone. So, ayan yung itsura niya. Both eyes. Yan naman is gagawin ko lang yung base ko, then I'll be back. So, ayan, natapos ko na yung base ko. Medyo
light nga lang yung concealer na ginamit natin. Mamaya na tayo magko-contour kasi medyo light nga yung concealer. So, you can see medyo light siyang tignan on screen. So, let's continue. So, for my lower lash line, gagawin lang natin is parang yung ginamit lang natin sa may crease area. Gagawin natin tong medyo coral light pink. Tsaka tong parang medyo orangey pink siya. Yung combination ng dalawa na ginamit natin sa may crease. Ganun lang yung gagawin natin doon sa may lower lash line. So, as you can see, parang medyo may shimmer siya. Yung nagamit ko kasing brush pala is yung may part na glitter. So, okay lang yan. So, yan. So, kakorek ko ito lang. Para nilagyan din natin ng ganito. Itong shimmer ito, saka itong shade na to. Yan. So, yung combination ng apat na yan. Then, kukuha tayo ng, itong gamit ko na is isang angled brush. Kasi, kailangan natin ng medyo precise na brush. Then, gagamitin natin itong shade na to. Ito na lang dark, burnt orange. This one. Then, ilagay natin dun sa pinaka-line. Connect din natin siya dun sa may taas na part. Next one is, gugamit tayo ng isang ito parang medyo nudish pink na liner. Ito yung Essence Long Lasting Eye Pencil in the shade Say Highlight. Tapos ito yung nalagyan natin sa ating waterline. Para mas mabigyan nyo ng effect na medyo mas malaki yung eyes natin. As you can see, pag humarap ako sa camera, ayan siya. So, next one is magko-contour na tayo para medyo sobrang puti natin. So, yung gagamitin ko itong Too Cool for School Art Class by Rudin Shading. Ito yung tsara niya. And i-mix ko lang yon. So, ayan, as in light contour lang yung ginawa ko. Then, for my blush, I'll be using itong Vice or Blush in the shade Shala, tsaka itong Uploaded. Ipag-mix ko itong dalawang to. At ilalagay ko siya dito. Sa may parang blush effect chenes. Then, lalagyan ko siya ng konting highlight. So, yung gagamitin kong pang highlight will be the Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder. Yung shade nito is Precious Petals. Kasi light lang kasi medyo, yung highlight niya is medyo nakaka-emphasize ng texture ng face. Then, kukuha tayo ng blending brush. So, i-blend lang natin. Next is, gagamitin ulit natin itong eyeliner na to, yung ginamit nating liner sa eyes. Then, gagawa lang tayo ng mga fake na freckles. Medyo next-touch lang. I don't know kung nakikita nyo. Oh my god. Ayan. So, next is for my lips. So, I'll be using itong NYX Lip Lingerie in the shade Push Up. So, ayan. Medyo nagbibitak kasi yung lips ko. Kaya medyo parang yung boo something dyan. Nakalimutan ko maglagay ng balm kanina. So, ayan. Pagpasensyahan nyo na. Okay. So, nakalimutan ko palang maglagay ng mascara. Then, falsies. So, maglalagay muna ako. Then, I'll be back. So, ayan. Nalagay ko na yung mga lashes ko. And, you can stop na here if you want. Pero, dahil being extra, nababother ako dito. Okay, so, ayan. Nalagay ko na yung lashes ko. Then, inayos ko lang yung part na medyo naging dito, trouble area. Then, dinagdagan ko na rin yung mga fake freckles, chenes natin. So, okay na tayo dyan. Pwede ka na huminto dyan. Pero dahil being extra, naglalagay ako ng mga parang fake glitter tears. Nagmix na ako ng mga pinks tsaka orange na glitter.
So, kukuha muna ako ng isang glitter glue. Then, finger na lang gagamitin ko. Ilalagay ko siya dito sa may ilalim ng under eye area. Ayan. Dito ko nakikita siya. So, guys, so sana nagustuhan nyo tong look na to, at kung nagustuhan nyo, don't forget to like this video and share to your friends kung gusto nilang mapanood or makakita ng isang look na tulad nito. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na and click mo yung maliit na bell button dyan sa tabi para ma-notify ka every time na nag-upload ako ng bagong videos. Yun lang, salamat sa panood and I'll see you on the next one. Bye guys!